الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. Selamat ke alimah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-Islam dinuna. Wa ja'ala al-Qur'ana kitabuna. Wa ja'ala Muhammadan nabiyyuna rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pengen dia motor apa dalam tang si kuala, tapi apa di mati di kuala dia motor sengkawan. Di Jakarta sebab si ko suku kia punan si ko kia pada asen si ko Julai 24. Dapat di Makassar dan mantu ikat 20 walu Julai 24 ni punan ro 3 o'clock nata mali mantu ladin palpakon aja kita pakai para si ko sambatan si ko mga brana. Pero yang pemana psychosocial and spiritual intervention kulang sa dinay symposium di pemana palanay pilot din launching di yang kakatano apakatitano biyaw na ulam biyaw na gobyerno sa dinalala so kakukuha niya biyaw magka si Ostadman na niyan din niya program niya na si ibu sa diyang gaya pamana program niya sa diyang gaya kadira man ito na kaya diyang kay Awidapan kaya ko siya kung masinis sa National Quarter Camp Crami, Quezon City na di kami di makapunita di kami makatiroga dengan Los Visayas na tinggian
Manilintang sa programa si kung mga Pag-ibutan talaga na dito sa Mapia. Iman ko, namdo ko pengutan iman to, apa man nasugot ka sa Mapia, nasipar sa tao para Instagram, langon tayo sugot sa Mapia, sipar tayo sa Malaga. Namya ko at ano ang mga tito kategoria, tigwala, kontom hayra umating na kanyatinas, tamuruna bil ma'ruf, watan hinimukas, wato minamila. Sa kanil tinto sa labaw, you are the best. You are the noble person, you are the noble group, because you are engineering what is right and forbidding what is wrong. Ayan, Pilipin Allah SWT. Iguala, apa yung mga amiyat sekali tinto sa rabaw, ang mga tao, apsugo sa maplan, napisipar sa malata, napaparating sa Allah. Di lang sa mga polis, di lang sa mga sundero, asugo kami sa maplan, nasipar kami sa malata, aparating si Allah SWT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako nakiintindihan ko ng kunti sa Maranao. By the way, maganda yung pinag-usapan niya, no? Yung topic ni Colonel Moxen, no? Kala ko nga pastor, kala ko bishop, imam. Alam mo yung imam tsaka yung bishop, wala pa kakaiba yan. Wala pa kakaiba sa amin yan. Kung ano yung tinuturo ng Quran, yun ang sinusunod din sa amin, sa mga Kristiyano din. Kaso yung mga Bisaya, yung ibang mga tribo, mga Bisaya, yung hindi nagsisimba, yung iba na hindi nagsimba, ang daming krimen, hindi yan tinatawag na Christian. Tribo yun yan, Bisaya lang. Oo. Yung sa Maranao, yung hindi na nagsimba, hindi matatawag na Muslim. Kami po ay nagpa-partnership upang mapasilitate natin ang lahat ng mga pangailangan at mabigyan tugon ang mga tao namin, yung mga taong IDPs, no? Number 1, health. Andiyan po ang ating taga-DOH, nakitulong yung taga-DOH at saka Red Cross din. May technicals, ano sila, mga kagamitan, no? Ang ating mga NGOs, nandito rin, laking tulong yan upang mapasilitate. Nagbibigay po sila ng tinatawag na psychosocial activities, fun and games upang mawala yung mga tinatawag nating peers sa mga bata at saka sa mga matatanda at saka sa may mga buntis ba daw. O, para mawala yung takot kasi nakaka-apekto yan sa pagdadala. Yan, trabaho. SWD natin my partnership, my partnership is no? Andyan po ang ating mga camp manager, ang ating mga presidente sa every tawag ito, evacuation area, meron po partner po rin namin. So ang ginagawa namin, every day nag-update kami kung anong mga kailangan, mga bagay na hindi pa nagawa dito, kaya nandito kami, no? Wala po kaming kapas na budget upang mabigay ng tulong. Ina-address namin yan sa mga ahensya, no? Kunting case lang po. Ito po, update. May mga IDPs ba dito? IDPs? Walang IDPs dito, meron? Meron. Regarding po sa update, kasi hindi po kami talagang tinatas na magbigay ng update. Tuloy, yung nakakataso sa amin, no, sila po ang pero papakilagan. Ay, pinagay na diyan kaya diyaw na ako sa diyaw, matutong na dun. Diyaw na ako sa diyaw ang Lando Terso. As kanyang founder president sa diyaw kay, hindi na founder president na Gusilma sa diyaw kay Ulama National Solidarity Conference of Philippines. Arumaw sa diyan kay Tagatanong Luxio, si Honorable Basel Mustakbal Manalo. Alhamdulillah. Allah Akbar. Tapi ang may oras na sa tuman nila. الحمد لله الحمد لله الذي جعل التقوى لباس الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga Muslim, ang mga dato, ang mga Muslimat, ang mga bayi, yang saya kalilimutan na ibang to na bibibida ini ko mga kalilimut. Sabab sa kagya iman to naya kalilimutan no na didita no di kapangilubaa o anda manayang ikabatong tano sa kababawan. Sabab sa makasasay barat tanong sa datar tanong o isa kabarko ang niya nakubso pagdaan tanong. Nasugyan ako bang kota pagdaan tanong na di tanong malakay sa sindita o antay lumikob kubar ko tanong kapakarapas tanong ang mabatong tanong sa gilupa. Di talo pasin sesentita na ino kasunod sa Allah Ta'ala ay matawro sa din sa niya ka gula-gula sa kalibatang ino niya giya so madaklataw karon sabab na sira nito niya matawo gusto Allah okay na aya iman to galabakang tanong, ako pag-isa-isa ang tanong na anda manay kada tanong sa kilugal tanong na kasungo tanong sa hilupa na makapagintaw tanong puluman. Sabab sa niyang kaya niyang bulaw-lang tanong na ayado na niyagubasay na sulinso dan o kawiyag-wiyag tanong sa kaya dunia. Panaguyag mo niya kagdam naso isa ka sektor. Kanya kagdam sulangon o mga bairang tanong na niya kagdam apan sa mga dato na niya kagdam sa mga kaudaan na taman kudapan bubuhataan na niya sa isira limang tukot yan mga inaya. Dito isa ba pakiat ng kaya programa tanong psycho-social ang Islamic Symposium ayaw pipikir nun dati ang kuta kambulungi sa kuta psycho-social problem. Kaya man yan na inadan so Muslim sa Islamic Symposium ang bulungan yan so kaya ang teorong pamikiran tanong. Agiyang kuto, akatatagutan sang kuto, akapakagagambatan sang kuto, abarkuan niya lakot. Nanaranguan, akapasang tanong na pag-usap tanong. Namagaan so kapamimikiran. Namagaan so kang galpok. Nawadakila yung manisan ni Google. Ada pa namatay ng gamitin yan ang mapagsang kuto pakarapas. Nanya ko may manto. So, lamuan o mga rescuer. Kaya man yan na niya magugupa. So, lamuan ang mga tao pagugupan tanuiran. Kaya ko gobyerno na pagugupan tanuiran sa dita o lang mamatay. Kaya ko mga datulong tanong, so mga ulamarang tanong na langon tanong ito magugupa sa magutong tanay manto sa kababawan. So sinon si ko gobyerno na ayaw mga tabang-tabangiran ng tanong na pag-anayron na niya ko umadyang ko ito mga sundalo gobyerno datarang kay Philippine National Police, ako yung kay Armed Forces of the Philippines na pwede kong tanuyan sa magatong tanong sa kabubuan ng mga malaklata. Sa sasang tanong dito gobyerno.
So tano'y tutuan sa gobyerno mga naklataw na buto ng tano'y sa kabubo. Pero mga kasangkapan nila at yung kanang PSWD, ayos siya nga nila nasukap ko na mga tanong kung mga kailangan tanong ko mga panganungkon na gusto mga bitan na gusto kaugaling. Na okay, nakalilipatan tanong ay titu-titu mala kailangan tanong na so Allah subhanahu wa ta'ala. Pero ba kaya turuan tanong, ako tanong din, kububay man to makampulingan sa isa maraw. So, tuturo na mga IDPs. Sa pag-isabutan na karkanong, isa ko karkanong mga IDPs. Sisiya ko sa Mindanao State University sa Putaura sa niyang Bulora na ayaw mo man po abili pala uyemi na masusumutan. Kadabay ako IDPs na makakakansa ng mga taipat. Kamalagi-lagit na. Diyan ngay pagari akong mabubaliya presidente yung mga imam sa Pilipinas. Saan pa na nakupakat yung mga imam sa Pilipinas. Ari na si Colonel Moksir, napakatatay na yakang krami. Na IDPs pa na Kaya turo na IDPs na tao, amyada ko bubalingan yan. Sa amyada ko na niya kasungkulin yan bubalingan. Namiyada ro sa Manila, mapia ka puintaw niyan ro na minbuli si IDPs. Yan na meron tanong pagarita no membro sa Armed Forces. Medyo sulalagyan kagyan. IDPs pa na na. Mga kapupon si sa Visayas, nangyari ako pamilya niya sa nakapiraw na matatag sa kadarpatanunan, lalawin sila sa mga. So, buwan piya na tanong pa makaplawi. Nasano alam na ron sa kusang kaya baloy na sobrang kanupan sa IDPs. Sabab sa IDPs na aliya, buo problema niyan, na so pamilya niyan, i-antaman na iya ikapakasurvive yan. Na diya baloy, na iya problema yan, na so problema niyo lang. Madaklas, isa ka pamilya niya kapipya ka pulintaw niya, na kaya ba nga na lima ka pamilya, na mas malay awila ka lang ko to, ibaloy na isa ka pamilya, siya kung mabubalimon, at iso pamilya niya na permanente. So, diyan kaya municipality baloy, nagkapakaturoon tanong. Agi sa munisipyo, sa isa diyan kaya Ranao del Norte, ayaman na yan na miyang raw sa paninindog si Kulawan mga baon sa tanong ang yung biktima si Sanakya Tidawa. Upang ako kang bubalasa, nagpitanong kiranay kabalasa. Ngayon nagpakabalas kiran na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kiyang pangraway lang nakatanong, sa ayaman na yan, na kaya pakakaduntanong kiran na nahino mga baon sa isang kabaluli kamakapunggaga na tatanong po. Pangunawang asuhan na nakapusan yan. Para mo nakaanwal na nakapusan yan. Na meron sa ikalor kalibo, natataros niyo na nan, pagi mo'y mati, na makapunggaga na tatanong, si kanir kano lalong kalalagan. Nasa sabari kami niyo, kagirin ikada si ko ayam tagu sudar pata, niya karon niya kalubulubu akap kesakita ginawa. Na si sadyang kaya niya ulo ng tanong, nayar ko ng Islam, nandun man ay kapakapas tanong, kapakasurvey tanong. Ay kapakasurvey tanong,
na pamaging gulyo-titi ang kaya sa pulo susun at kisungkay tabi. Apalaya si makabupuan ko Quran. Sabab sa niya may ulo na tanong na di na imang gulaw na iyong suwala. Na inon iyong suwala, amang gulaw na tanong kakagito po ng tanong niya ay tama na kalaparatyatan. Ay tama na kasabartan. Ino tanong iti po ano Allah, ay sa una sabab, nakainyo ko tageto rin kernel, kasapulo, udususun, akalalalungan tanong, anyang gulaw na tanong sa kayo. Napalay nyo ito benar. Ako tapinggal ko at pinahapya ko sa inyan, kasapulo, udususun. Na di ko nyo ito pag-usay puruman, na prima yung nakakaroon kusuling ko ano yung tapya ko sa inyan, na taong ito nyo ito palay benar. Okay, na bala anak mo tumanggo. Ino, tiyo ba wala swingan? Kaisa itiyo ba yanon? Daming gulaw na silang sa kalalalungan. Ikadua itiyo ba yanon? Na mga pupuro sila niya mata. Kawate. Sabab sa pitiro ang utala sa Quran, at tiyan na wala blukum bisyari wal khairi fitna. Ito po nga naman sa kano, sa ayat ito po nga kano na gigulanan sa marata ang umapir. Ayaw na niya, napito po nga naman sa kano at iwala, higilan niya barang isla kano, napito po nga naman sa kano kung higilan niya magawal kano. Na di mambumay gawa ranaw, upun magtusulan no, napito nga din Ortigas, isa-isa tanubuman, na ayaw niya kasambir ko tanong na so parenta. Lagi na marawi, na kung na marawi po na ujulso ka, marawi po na din mo. Balit na video tanong sa kar kita noon. Na, yan na iyaman na yan, na himbala mo, na inutanotin niyo ba, kakagyan niya kapuro sa parataya. Ano na yung ipakapuro yan mo? Napaganayroon namin bakal sa mga madrasa. Na sukian ba ko mga madrasa na niyong sa mga ulama niya katakta. Ikaduwa, ay nitiyo maraktan Allah na mindakal sa mga masjid. Na ito niya runtungo na mindakal sa mga barasan ko yan. Ikatalo, na sa mga bayi na mindakal sa mga seminar. Na mbasaan nila kung nasisiringan na kung mga baliw na seminar. Na dinidun krito mga kadakla seminar sa kaguara no. Nag-midakal sa mga tablet. Na midakal sa mga bayi, mga barata pa sa barataman sa susabaron na dapat marang ko kaya dita sa Islam na riyan tama nila sa mga parasa. Nahigila nila yung hajiyat na doon na lawan tanong ang Muslim sa Pilipinas sa mandang na punaykon hajiyat kaya duwaran. Nasukadak lang kung mga ulama tanong na timo-timo sa ulama sa Pilipinas na madakal sa ulama sa kaduwaran. So sa mga ito nanini puro sa parataya. Na miyaka tinag mo di mo nagpituro Colonel Moxer ino tanong at tigil ba sabab sa kanyimid doon sa mga kalusan na gunaruto na iya wala yan na ino tanong ba kamid doon sa kapamagaman na pituro ka sa Quran at tigil na wanablukum bisyari wal khairi fitna. Mana yan na tutupungan sa kano sa gulanan si ko marata ako si ko mafia sa pagpuka okay na konseptibo. Kasama sa soong Abu Tala napituro sa Quran at yan ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wahum la yuftanun. Batik yung tatangkap daw mga manusia asiran na di mo nila di katuro sa niya natin kami lagi sila ng tiwan
Kaya mananyan na upun sa rin sa kapakaturo para tiyawin nakala katiwa niya. Na inilangan sa naknonan iniwan na naknonan may katurun-turun libre rusa-rusa tao na kesalin kita taruh di mga kaman. Nak nagawin ako na pituro ka bago siura ng puta mga usaya terutano ikirnel ka. Kung sulibit tanong to, agisuan mga puta na piyakarelin ang puta dulo at tiwang ka ng mga baradusya na tiwang ka ng mga baraman. Uwing nasuwala na pituro yan sa kanong mga baraman mayasangan ni Ron na pisukan sa matiya nagsipat ako sa balata. Dahil mga doon takil siya si isang na niya ngay ipos niya naglartano sumugo sa matiya na niya namartano sumapag sa balata na ayaw pa na kaya kuno na madaklaro niya na ng bulalan madakang ngayon na ibaratan sa mutakang bubata na may nutina agama ay pura lagi kuwatayan akagibsib po yan. Asuraso na nialoy niya na sumunyo kung mawatay sa sambayan apito na mulay na diran na prano niyo kinaramay kumasapura mulay na diran na may natin pukilag ka biar lagi sa watayan kakagibsib po yan pugay na ayan bebakal na biar lagi sa watayan kakagyan niya karupat sa pinggan uli na kagiyaman na niyan na lumipas mag-eskwela uli na lumipas ang puta na yan sama nito na kalay algar tanong so sa tema na pinggan bisu o kapakalupas silbi ang kanyang potawata so sama nito na datan o tanto sungu sa mapia ng usapar sa barata ano na sumyong na may lumipisiran na ikinagaw masuliksyon mananawag supinanawag miya puto din sulimu Allah si ko mga tao pupunin din si ko kadato nasa kakuha niya nun nagupupunin din na niyan na miya puto na pun sa putuan ni Allah na gusto mawilupan na paleta doon di makambantay sa ko to adin na to kung magingat kaya di sulapak sila din na boboy mama na mapupuyo sa pera nasa mga to magkatarunan tanto makasugo sa mapiyang usa makasapar sa marata na yapitiro Allah ta'ala Rasulatul Anfal ayat ay ka-25 na pitiro yan wattaqu fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa kalakan niyo so tapong wala kalakan niyo so murala yung kana na murala na may kadikan o sumugo sa mapiyang na sumapar kano sa marata napakataling na makapirokirokis ka nulangon ang mga barasimba ang gusto mga baradusya naging niya suwata na iman to wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa kalak niyo sumurala kalak niyo sukang baradusya na siguya na sumyamaratiya na saparkan sa marata na sukukan sa mapia diniupman tayo sa mga baradusa ngayon na upul makaumar kano sa tibo wala na dinian tebisan sa mga baradusa kakira sa mga baramal okay nasusira ng mga baradusa na ay resulta niyan ay mana kaya tiba kiran nagyutut ni mga pedut sangguto mga pramot kiran wala ko kaya baradusa yan nasukman suga to mga baramal nagyuto na ilang kakiran ito wala nagplalas niyan kiran sa mga dusairan na din nga yan ito na niyang bulong na sa datan ng kalwa sa mga bulong na pituro wallahu ta'ala sa suratul Rum at tigyan ظهر الفساد في البر والبحر tanudini wa ipipia miaka tali umatiyen udina miaka yar so mga tiuba datari man to miaka yar
Kaya nga tiyo ba na deden as pagtaw amranaw, abo na kasakiti. Sabab sa piyaso, sa Pilipinas, kasisi sa abroad, naguro kiran ni Manto. Kadod na tao sa abroad, amranaw, abo na tungan na iniyan na kaya binasa. Napiyaso sisiron sa Manila Imanto, naguli nga bara-bara kaingat na Imanto, nagumuguro siram, kamas masakit akagda mayroon na disekutano kamasakit man nakapakagudam udi niya pukilay sumauna-una. Hindi na nini sampay ron so information putol asi inaka apakatatay ano pamilya na dumudumpa sangkuto alawig sangkuto adidal mamangan niyugo na ay taman akasakit o mapagbalag sa iyo. So mga abroad na tingin na api alam ko na niya suka tamis ang ka-abroad na ukaparwa misan dami panaginon. Na isang dami na sara di ka nusan makaigas ang kanan ng mga utan. So sa manaya na diyang kahi apit na iman to murala na niya kukaw. Dahil sa katawbubo ni makagdab. Dahar al-fasadu til barri wal bahar. Niya kukaw din lumiyang kapudin. So murala si kugilupa na gusi ko karagatan bima kasabat ay dinas aya sa baputo ating wala nakagigiyang kutaping gulaw-law mga libayran. So ayaw manan yan namya payagro aya kaya pa ko mamura law to nakagiyang madaklan niyang gulaw-law tano kadusda liudikahum ba'da alladhi amilu kapag kita mangkiran wala so balas o tinggal bakilan. Asa man na nakatataman tarod ni man. Uguin biya ka mamusaw. Namadak na rani dito niya katugulin niya kang bakuhit. Tada niya panagkiso kalalungan niya. Madakla di mapanutulan niya kang bakuhit. Naguni na dipsim bayang nadon niya panamakuha tuma kaya pa kang bakuhit ano to natama ni mato na dipsim bayang. Yun yung mga tao, adun kan sa tumaw na wala. Madakal pa na kaya toon ka bara sambo yang nasukya pa kang bakuhit yan, naguminak po din sa payang. Ang ayas, ayaw ito dawan yan, matigyan masasanata ko iman to. Nahiyan ni mga widakat tanong, pumulungan tanong iman to. So sa mano to, naipiakaw riyan wala sangkot ayat na tiyan na la'allahum yarji'un. Hinutano niyan liala na tiyuba. Hinuniyan to katano piya kitaman sumarang kamalipedes. La'allahum yarji'un. Kau bakalu-kaluwatig wala na makambalingan sinadrak. Kau to. Nabaya hikmon wala na batano niyan din pelandunga. Niya marati tanong na hinutano niya na eksamin. Ada taro ka pag-iskwila. Aw kung ka pag-iskwila na pag-eksamin ng kawawa. Pag-iksabi ng kawiskwila. Nadatar mambuya upong kap surga at Muslim kakitiyan na pag-iksabi ng kawallah subhanahu wa ta'ala. Na tibulan tanusot umano Allah tibulan tanusot kukuwatan doon na kuna. Sa datanopan sa katitimo tanong imam to na malagit suway nipis gusto batang rataw sa diya kaya baluhi na banda kano makapaparatiya sa magayon na yung tanong isa-isad na niya tanong yung mato ando manay kapakambalingan tanong sa marawin ang to si kadiya sariya magiya yan na tis na budiyo di tanong napias kaniya na siringan na kami sa emisyo na mandidingan-dingan na nakapakasong yan ro ka dirupon ka pa kaya makadapo kada karatas yan. So, kana ba yung mapipikiri yung mga bangsa sa baluin na budi kami niyo din kuraw baka kami niyo, baka mura kami biyukal aba kagayag na mada kami sila makabalingang kabirodi ay mapipikiri yun na ubong magansura sa makakasoy kano sa marawi ka ang kanututak na kauto. Na isingkus kanopan sa tito malagit so tao sang kaya baloy aguson miyaka tugulin siya ka baloy na benaraya mata na may isa sa tanong sa ano man ay kapakambalingan tanong sa agwang sa magawang kumawala itano
na anda ko ni kabayan na pag-isa-isa taraw doon na naliban yan. Allahu Akbar. Nasa manila na isa-isa tanusa api ni kasakaw nga tagabaluin na di nga nipsa kasakaw ko tumataro sa kay dayon sa dayon na sikad kaknaba ko nutugagaw kati dayon sa dayon na makipagpurakadan nakagina isa sa tanusan na nakalilipatan tanong sada tanong panukambulingan sa ingod tanong na gusto mga walay tanong na muna tanong bulingan ko Allah. Allahu Akbar. Kau to. Ano naman kamuyan ang kutakabasan niya na la'allahum yarji'un uba kalu-kalu at tigwala na makambulingan si Randrakan. Nasada tanong panukambulingan ko mga walay tanong gusto ito no na maguna tanong bulingan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah. Nakayip muli ng tanong ko Allah nakati susapulo susun apakipong galabog yaraktan paganero na niyang bulaw-laguya na pumulatan ako puso tanong so kasibar asadin sa makasabar saya na pumirmiwan siranu Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan nga ini examine yan ro tanong na mialo niya na sa suratul Baqarah ayatan yan na magluto at iya pala bitaw na ipusa karawi na taman sa iligan na niisa-isa to sa kasada na mana ko na pala damami sa kasada na sinyo sa kalasan sunodin yung iligan na tunulamat at panuel at iya mga sarwa ka to Ati tandingan na tunalamat ang tarusiram kanaman udah kay ligar diga di morte na ando tarusu ati si tanong sa lokaraw titi bumalik ang mga kaitan pero nakaroon na yan kaya malakla upul Christian na tingin na di makipinawan so Allah hudara na pituro iya sa suratul Mumtahina ayat ay kawal ye inisugod ang tanong ka sa makipinawan ng mga Christian Inuay, nakakano kami piyo yung araw-tano kamalang naupun Christian na sisilunod niya. Naupun niya kigilaway so kundi ng Muslim ko Christian at tinakiamutan niya na. Kaya pitero Allah ta'ala suratul Mumtahina na pitero niya. La yanhakum Allah alladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim Inna Allah yuhibbul muqsitin. Mana niya? Na panagor kanu inisapar Allah. Asu mga tao ada kanu pakitilawa. Siku kapag agama. Naguda kanu yan pakawa ko mga indiyo. Nakiyan to na yagamairam na paki beramay yusilan sa papir. Wa tuqsitu ilayhim nagupagiluntulan yusilan. Amano mana yang na ini syukur tanong Allah Ta'ala ikubir tanong bagi semua Kristian na mana yang na bupipi ang tanong sirang salamu na kapipi ulah na ipuhinon tulang tanong sirang na tanong sirang ko sa limbuti mata na suwal mga pitero yan na inna Allah yuhibbul muqsitin na suwal Allah Ta'ala na kubir niya sa mga tao ang mga untor kung ipaparkan niyan ko lang na manusia asabab dunia karaya asabab kumabiatan na yung sa iligan yung mga Kristiyan sa Binorti na yaman na niyan inakulitan mo yan nataguran na takbil ka na Allahu Akbar ilan yung mga sa iligan kaya pakakapal yung mga basurani na kaya tulong mga parking area na busok kaya pang bit-bito mga terus ng mga pagritan, mga apartment na usupod-upod na gumiraw sila na usupod din ang apartment na upun ka na wala pakawan ng iskala na niya tayo mayroon nuto na iman to na dito sila niman to kapapasangan si Saidigan sabab sa din kaya malakot talon sila nakabasatang
na mararangita pun kakagia wala manusia pun na kun na marangita na mararangita talo pa na may ito muna kurarangita pa na sama na ya na ipuliman ko na tayo man tanong ako magpunta no bibiyan tanong sa mga surah na tanong sa agama insyaallah na yan ang mga Kristiyan nasi sa suratul Maidah ayat ay ka-82 na pituro Allah Ta'ala so Kristiyan na ginanay pinakamarang yung kanukulangan o agama sa dunia kaya man yan sa mga Buddhism na mga tanakutan sa mga Hinduism na mga tanakutan sa mga Yahudi na mga tanakutan kaya pituro Allah Ta'ala sa Quran na tingin ولا تجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى sigu-sigu na dating Allah Ta'ala agutuniyo ayamnya karami-rami ko mamaya maratiaya ang mga tao nasupituri na sa kanila mga Kristiyano ito na mag-Yesu Isa na niya muna niya karani-rami ko nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasu Kristiyano na niya karani-rami si po agama tarwag na Islam niya sukang giginaway na siran ilig na datayan ikam tanong kaso Allah natin sa nangyarang tanong dalika biannahum kisisi na waruhubana wa annahum la yastakbirun mata natingin na kagilian ka ng mga Christian na sisikira natingin sa mga baragaman ako sa mga barasimbo at kaparunan nila sa kaya pa kami dito papagagaman dahil naman ang buha ang nagutan sa iligan igira makapagubay sa simbahan ng gusto ko Muslim naso mga Muslim taro na hirap puro taro na buat tali pakai ko sunya kataro-taro limay alin makapupakil ko sa mga simbahan nila naya patututo na sumataro limay napakaito niya sa may ito habala ko naman nga lumilibot ng Muslim nato na di masuswa ko talaga mga Muslim na lumilibot so ukur baru na loudspeaker mo sa solo masjid asal ini bulan suka be wallah na kena bang aku puasa sang tatau tak bermahadi kena berian agama aswallah na piteruyan la ikraha fi dah ketetuplah kata agama lakum dinukum waliyadin aswaga maniu la yarugan yuna aswaga makul agama pun na mana ni na jengai ada suatanu saki aku minta tanang kaya dona gimana illegal city aku dia kaya la roti na isay nararan siya pipe tanong na itatapos na luto doon ay iba napupara na tapos sa mga pipe again kaya mga bangsa tama mga silingan mga ito ang taliran mga pipe ay kung kubaya ka mag-pipe na pipe na sutod ka pipe ang kanyang mga na yung anak luto na kasunatan ng utakasiba ay kasubot tanong nasibu paganya kasasakitir ka hindi oras yan kenapa may kalian sa problema na tinggal di siya daw niya kay sa ano nga nasiyago na nabi asa katawuhe niya tayo suwataya ayaw na nakili kumur sa utakubo na pungguro ko ng kutaguhe na di niya napagawa sa kubuliwatayan kadar warong mga tayo ng latay natigo Rasulullah asibar ka nakalakon kasuwan nagun gumiliraw ko nabi kausa kay niya tayo suwataya nabi yun ang bakteri di niya mas katawan naging sunod ka ng Muhammad di niya katawan o yun si Rasul nakagya ka ko na naging sunod na niya lamang usulat ang ginawa niya yasumi ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tiginahay nabi wallah na imanto nabi sibra na yapitiru nabi dan tinggal ang nasabro nama sabro isudmatil ula kaya kasibur nasibuk paganay nasurya subutan mo murala na iman to nakahasakit ang tarun na di punto ang sibutan ubal may ka surya ganda diyan kaya ada ba to kasama ubo na tiga bisibur ako na doon mula sa pagawang Allah subhanahu wa ta'ala ina yan na iya kasibur ay bulu tanong na ay kasibur na tanong na ano ito ang mapiarap tanong layak tanong bata ano man ang bata ang tanong layak tanong mapiyak
Fitiru Allah Ta'ala sa surah sa Quran. Wa asa an takrahu syai'an fa huwa khairun lakum. Anu tu tinggi na yung dan ninyo katahan niya parumati. Na dia pampanga si isa uso na mimbuto ang para na bukil wira na mutul taro sa lahar na yaka pa na yung probinsya na pito ang probinsya. Nasa kataro na yung yaka pa na yung probinsya na isa ka probinsya. Na sumanga na iran na miya nga tutong nag-room sa ligal. Na so, mga niyaw mga tera na malakadun na mga tutulang gibo tao yata. Na mga Kristiyan penuto. Na katawan niyo lola na makapira ako na dia putong sa pito na niya kapon sa kutuwa lahat na gila mga taon na nimbuler mina. Na iman ko na trip na lawan niya na malayang ko pito sa mga Pilipinas. Sabab sa first class na lang ayat kusa sa mga pupura walay. Na nimbuler sila na kawasay man to. So dito na katawa na kanyang bulo na. Yan kaya niya tanong ko ng tanong na ang tanong ay sa mapiyan ini. Uway nagkasakitan tanong. Kami di bulo po. Itanong ako kanong ada tanong ko ako niya kung tamamagatan. O pa makukya ako ng tanong sila, napag ako ng tanong sila. Nakagila tanong sila mga kolega. Ini bulo po na si tanong lugas sa puto silbertan. Aswallahu ta'ala na boleh mapiyan kita. Ngayon so masya lo kunyaw na umatos masya. Nasa runyaw terkalo. Nanti runyaw terkalo ko masya lo umatos. Uli na rin. Nanti mga umatos masya lo. Runyaw si. Na yung puta umatos masya lo. Na mami ako ko minyungan niya sa timan. Kaya pasang-pasang ang tanong ang video uliyan na dito ti masya lo. Ada mga Marcos Marcial na putumunong sumauri na karatanian, mga wata na karatanian. Puturuto ko nila ng puso mga walay. Nagyan na iman ito na para buya sa prudik na nila sa mga wata. Ngayon naman, ay inyong ang kutuwa kaya rasa-rasa itanong ko niya sa Marcial niya una, na niya malagwi sa mga tao-tao na hindi dito silang saragat na niya puno-puno mga maskita ng Pilipinas. Ya probinsya sa Pilipinas sa Balakate di matawawas kita. Karena utusan mutu masakit terkutano umara terkutano na ayat kemudian na mapi yang kita berkata na matawu kaso Allah. Ya kaisa doang na nasa katawa. Bukan ako sa tutul. Hanya sa katawa mama nakapuputulan so tinuruyan. Na dia man ang kayali makukurtanong na sa tema po lima doon na nikula ka dun sa hindi niya nikapakanggal ako. Na sunyang sa kutaw nama na tigil na niyang kutuwa para tamabiyan na pungko Allah. Benar luto, tigil na uway kay kanuman na narokon wa iman. Na tigil na nga lima ko amarata kapuputula buwan na imabiyan. Na tigil na limo kapuna na Allah. Tigil na iman na humin kakod mga makinig sa wasyan. Dia untuk anak dia nak kapagayaan. Kaya dia nak kapapag na ako sa lima ko ay na matiya pa na niya kapamrakaya tiyan supong siya. Na dia kapamrakaya na supong alam niya sa din. Niya kayo sa alungang napilalakos kanyang po. Na niya ba nakiya na diyong ko to mga mama di magbudi madalan hanya makarangita mga mama. Na diyong pinanang ko to asa ka to mama na tigil na ino kaya pagpundaladong ka no nasa ang siya ladong yun na tigilan na ka naman na iba kami dito pundaladong di kami yung giluwa sa tawa sumbunin na niya namiyakan daw warapal nagyan ko to hapi ako nung tirandan na tiyang bulan nila nitaburisan ko to gibarusan kaya parang yan ako punta sa ulo na biyak ito ko ang kulo to ay manto na niyo masuk kaputay tanong sa urusan kaya sa kapamama. Hadyo mo nang kutay na umansara ko na sumbulian nila sa tao mo tatuhan nila. Na ayan niya schedule nila siya dito. Kaya pituro ang kutay na to na tinilailan niyo na uga doon apawing yan na kararangitan tanong tuhod tanong. Na uga apawing yan na sumbulian yun.
na inilayran na dia ka inspeksyon na lawas yan na tira na datu ada yung may nakapuputo na sa iba dati yan at punto inyo na pakabalingan na nagagawin niya nilang puto di tiyaray na magiging na niyatakan sa ginawa niya na wala rin ako niya putol na nilitaman na ginawa ko nasihin niya na rin sa diyang puto apang musya na tingin na mata-mata na maratama piya na kung wala, nahuli mo wala. Tingin na yun ito. Tingin, minisang gura ko di man doon, tingin sa ko ito, pumutulan sa ulo. Na diya magagamakan din so katong gawang ko ito, garangan ang puta padaran. Na di mo isumbut nila ron, na ayaw mo uliran rakang kabunwa, na kagigil kaya rin ako kapuputulan. Na tingin na din ang supitiro ako ka. So, yaman rin na diyan kanyang gulo na tanong, na pipikiran tanway, alimur tanway Allah, ang nariwala mo niyan siya kamapiyak tarong pangawya para makakasa. Ngayon, ganakan sa kanon sa ibarat, na bububuwi na niyapang bidaray kami ang gusto lumili po sa presidente ang mga dato. Isa ulang ko ito, bang sa tanong, si Secretary Mamao. Nakagya ko sa taon niya sa koto opisina niya. Na impitiray kami na niya, luhin niya, iman to nagpunag na malakon niya. As diyan kay federalism na makapas, na isibay sumaranaw state. Na isibay ang kutuwa maranaw state, ay sasang kaya federalismo, na rin kisagipon ang kakuwatan ng ang kukusisa sa kaya ang leader. Na makuha tanong ang kukusi sa Agus Rivi, isang ugat niya. Na ay suldo tanong pira na umansalukan na 1.2 billion. Mayaman na yan, nakakatibilihan na gagawin tanong kubri, arwa sa titibuwa niya na kubri. Iman ito na piyas ano, at dito katiting kuman sa Agus Rivi, municipality mo yan na makaguguro kano sa bangsa kaya at ito ang ganyan na nakakawasaan na ninyo kapasok ka po sa kanya. Nah, ikadua, bulong, diyan kay teori man to palikiran o sabar mo sabar. Ay sa tanong bulong po ano. Tama na kalau lima to niya liwat. Ini kan liwat lima to ang ada suata yan. Ini kan liwat lima to. Alam na niya kung makameron, ada silang makatula uso karuman yan, naroon niya panutula si karumang karabili po. Ada kaliman to, hindi kaliwat niya sa tamok kaya na ang gulo ng mga tao na panamok nila na gada suwalay na. Allahu Akbar. Alam ko na sobrang gada suwalay na gada puso niya ang tuwalay yan, na gada puso tamok yan. Na bilang kaliman to, psychosocial, pinakanggulan sa ito na iba, na Islamic Symposium na di man po program kita. Ano mga kamulong isi na isa at ibulong terus ini na diyong kuto akapu magamalkan. Umanisa na turun niya sa paratiyan niya kuwang. Nasunisyo kaya na sambuya. Naso ikinamais na turbo niya sa sambuya niyan ka naman ulitan ng pamagawal na nagawa imposible umanak marewa masa datalo per mapasan na umanak niya sa akin nilay niyo sambunga hadyo sambunga na sukya tiro mayroon na iminili paunyo gobyerno na pangulo na bitiruan na nililog siya ba yun di mga ibarat ako na ba siya muta taman ko kita ng pamagawal na lupa kay adili na sobrang pruwama sa sobrang pusasakit na ayaw ko magamaltan naman ito. Nato na ipir niyo katanong Allah may kamamagamaltan. Ito Allah ta'ala sa surat al-Talaq. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Mana niya? Masalin sa tao. Mana benar-benar sa kapakabagrupa natin yan. Mayroon yan na mana-mana marmadumal. Mana-mana marsumbayang. Mana-mana mamangniku Allah. Nagyan ko tataw ng bugan yan sa kapakalilasiyan ko problema. Kapag isa niya kalilas sa problema, nabarkat niya katang suwata at hinay na, napalingin mo ka,
Kaya sugat ka sana makabubok mo ito ka na, naratag ginawa ka, kaya perubahan ako na, makapagpruda ako na, at reson lang makapaganayin na sa kapan. Ha? Dahil mana yan na, berdi mo sa problema ka, at hindi ko na kamakiyan. Huli na niya kasuma sa ngabaluin na, niya suwaswat siya na kasi na, so niya suwaswat siya na katiyumang, kung tataro sa maka, niya na ako na nakapasangan ka, kailangan ako, nabot na kupilatin, na lulong tati biasa ya, na sitarnya kata mau sama dulu. Luka-luka kamang iluwa sa kanya, kadang-kadang iluwa si matatang sa dulu. Sama dia pakai buku itu. Kau tu. Soalnya mana Nabi itu Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sensatau mana-mana musibahnya Allah, na bukan Allah sakapakawayan ko ba. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Na terus butawan ng Allah sa rizki dinyan dun kupas mga ito. Ito. Na naman ini na susah ko yata usang kaya kapaglaman. Ukul parunas ano mga ibig sa kibubalis na ginakuan na ditetahan yun, ginakuan na mga seminar na pulating anoon. Sulama ito ang maglupa na diyan yung Allah ta'ala ng pulalan niyo. Nagupula ko sa niyo ko Allah, umana karusiyin, nandun ko na langon na simba, tugan niyo pumuasa kano, sisa ka kano, langon na pranis niyo ko Allah na pranis niyo. Ay sa lahat po kawat ako problema. Sana ko man ako tabi pranis ay Allah. Upang makumada ko sa mga problema ko, ang kasakitan ko na makabura ko, na nagpusa ko, nakalibo makabura na lumpusa. Alright. Jadi, malakala na naman ang talaga, pero tumanis ito rin. Na, ikatlo, na importante, na yung kuto dua, ipundo ko ka buhay ini sa problema. Ayo, papi na antibiotic. Ang isa na siya gano'n na sa katawang mga malaki na sa Abu Umama. Napitiro yan po Abu Umama, ya Abu Umama. May ilang na paras ka na tingka dun, pamana niya, di paras ka na niya proof na wila ka. Feeling ako sa tawaya, makawila ka niya na tanto. Hindi na may ilang ako na paras yan na tantot na makailibi. Na niya ba na Rasul sa Abu Umama na niya paras yan na tanto de makagdadalasan. Na hindi niya man matatanong sa bukyan. Kaya Abu Umama, tunang nababiyala sabihin na sisigan sa masjid. Natigin na ya Rasulullah na turunguran sa dito na din na unahan ako na mapagpuno-puno ka. Di ko minsan kaya ginawa ko sa ka lang. Na mapagpuno-puno ako panabwede. Kaya di na kapakabwede na isang na yung manawila ka. Tutunin. Na, kauman ka sa katarong sila terkana dahil tarong mungkin na kawiwin. Na pituro Rasul at di na yaga o mama dahil pangdulang ka sa tasbih o di na dua nagkusuya ka o kapit at kulubi di matiye nga sa ikang gulaw-ulan at dahil nagkulabo idakal ka kapukala pa ka ng Allah na gusto mga pilang ka ng pilang ko Allah. Na hindi pangdulang niyang ka o mama nakagilipang dunia nung namin katuna siya umangat na mga guli natigyan na niya ba umama natatarating niyo nung tumitim na gusto paras ka niyakalin mo ka sumunta ka paras ka tigyan ni Matu dahil problema niyan na tigyan na huway ya Rasulullah tuloy na ka asun-sulit ni Panginoon makarang ko pangli napi ko sumasuya kong bukapita kubili na iman to na piyayo pasarang ng Allah sukang buko nagupiyayo pasarang ng Allah so mga papanag sumanga bela na tumiyon so Allah sa dini gulong ko mga bela nasa ka to na nakagadiwan kaya dua Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan Tunduk ako niyo, ano malayaman ko ang mga dila ang bubuli. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal adsi wal kasal. Abay niya naman siya. Wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika
min ghalabati ad-dain wa qahri rijal. Di surat Al-Nisa Inggris para di waktu bertiada no. Ika dua-dua apa lagi kita cuma ada dua-dua terus kita aku dah suka beberapa kata apa makin yang kaya kedua-dua na adna sa kataw mamasok yung kuali at yung kuali at tanong niya kung kasangay wida kalak ginanto na yung wida kalak tiyanasi kumasa Abu Bakar ada kong naipukas na niya kong mapmanso Umar na niya kong masod man nakatiyan niya kong makaikapat ada kong naipukas na ka awida ka ginanto na yung wida kalak ginapantag sa tamo bisa sando ginawa ko. Bili sandes kanya, pamana niya BBCS kanya. Hindi niya nagkaroon na ginawa niya. Kaya mana niya, dati ko adi gusto kita mga tamo, kapdara na ito ako na kubli ako. Uwi na, isang kaya kapitulo lagi, asa pun din sa tao makambubeda, ako makawida kalian, tapi ada taruh pala o beda na buwida kal, nasa lagi na di kasumasuin, nagpukadaan mo Allah. Akhirnya taruh pala sakala ya nawila kana ubeden napto kada Allah. Nah, tingin na tungo na kunalan. Na ini pangdunin sa sahaba na yung kutu damati adinin sa rin kusuka suya na piya kada Allah sa mga beden yan dagun niya marami kaya na ilaw. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. Ya mana dia nak sasandurugay na karbulbulag itibo esto. Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Ya mana dia na ya Allah na rizki akong sa halal mata runtot yan kabulungan yan sa mga wila kalakon at yung umulong ko haram. Na rizki akong ka sa madakal ko kakasaan ka at yung makarundan ko sa lakawar ka. Na kasukasuan niyo na yung kapita gabi insyaallah. Ikatlo dua akatiya ni surat apa na perisa na kano yamay na wayamu dinokana pito do asitan ko liga ko Allah au pune wayamu lalanan na sudwa lesun sa kabila katan awida kala individual na awida kala publiko. Nana ali manun ay musim utanwa para bang na distribution. Soalnya dia di mana tanu ya titu para bang na suku wallah. Na yung prima ko dito di ba magtungan na naman kapakabalitan sa Marawi. Dito rin po magtungan na naman kapakabalitan ko wallah. Na yung kaya dua na hukum kamasuk tatiwa na dua na kayo ni asadun sa miyadar ka, ako kemubian ka, mapanadar ka, na simbiyan ka wala sa mas mapianis ka lang. Wala miyadar ka wala, na sa kandila, nagpapakapiran yung kandila wala yun. Wala miyadar ka na, pira, nagpapakabutungan niya na buluhan. Ano ba diyo? Pero ka, Allahumma ajirni fi musibati, wa khulufni khairan minha, ya Allah, na balas siya kung kasangkay amin itarong berakon na murala na usabi garakon sa mapialis kanya. Ito. Nagkapakay ato na iba nasabi ito ka wala so niyada buluan ka, niyada pirak ka, niyada walay ka na sumsum niyada wata ka ato pakasabi niya ito ka na ulima ka o kung nag-ulama niyada wata ka na pakabubuta ka niya sa wala ka. Ito. Natigil na ngayon, kami suwata at kubihan ka, initapi sa kanana ng yasugot sa kanagila, ngayon, kagawin ang kasawata at tira kataon mga ulama. Halo. Napakagawin pa kada kang tanong kaya pangitan ng Allah. Insyaallah. Na sisakuya ang tanong ay mato na, madakla di makaprigla mo sa DSWD ka, madakla na iba ng pangalapo. So, di ba makapamagagawa, na may ito na lalo susang bayan na dahil ko mga titi. Suwatan mo si? May lagi suwatan na suwatan na dito niya na kalimo. Dito Allah Ta'ala sa Quran, وَإِنْ يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ
mata-mata na suwal na naupungan yang sugat ta mura lang labi na bukas sa kaon na warta Allah upungan yang man sugat ta mapia labi na bukas mo kumatan kau so aman ni nandiyan kaya sugat ta no mardun na labi bukas sa kaon siya warta Allah naroon tanong na yung guro ka apakah itu masa terus ada hidup kata sebab saya na pun nagulungan ngayon na kantang naman isa na mga nila ginawa niya. Naman itong mga ginawa ka sa television. Naman itong mga ginawa ka sa kapapag-istorya. Ay itong mga nakasaginawang ka nakapagaman sa akin. Sa gitiyan mo ka matatawa ka sa nalawig ka, nakmutya ka sa Quran. Sa gitiyan mo ka matatawa ka sa nayaman na yan, nariganin ko lang sa mafia, punas dika, namun na, ikan disusuat ko alwa. Di mo takap tutubong ka na, pero matutungkol ka pa kanta sa buwakal. Kau. Jadi satu kata-kata dah gila ko dapur kundi naigati mga de. Ang tunay balita, Yusuf. Kung nagapto ka balita sa baraw. Allahu Akbar. Jadi itu na problema untuk gobyerno. Problema untuk mga dito, nasa kayo problema mo. Mami sa ulong ay kapakabalin ka sa Marawi. Na, so yaman na lahat, natuna ko nung aligatido, dito itupusa ng mga itong. Na problema ito gobyerno. Kaya mo ito, kapakapusa ka sa kaya gobyerno ko so, mga terorista. So yaman na yan, problema ngay matuna, ande man na yan, kapakasurpay kita. Ande man na yan, kapakasalakas sa maliwala. Hindi ka magkaya na makapiya ka. Kaya kaliw ka sa kaya pakambungoy ka tao, na nagpumili si Fatima kaysa ulang mga bukuit na dipsin ko yan na nagya pangabukuit yan na yung mga tunay na hindi ko liya baraman namiyak kalaba ka pumili si Fatima katiyo ko tayo sa ko na mga bukuit na tunay iba na yung karataratera na yung tunay niya kaso niya kapipiyada natira na pumili ko kapiyadi na din niya kalaba at tinyo ko wala na si sadyang kaya ko ato na di ba na katubong atam sa ginuatan nakanaba kasi itong mga ukaseto nabuti sa televisyon kasismes ito na di ba nakapamaganta na buo ay yung ikasuliman ako pero ka amada ka lang na gilakuan na ito na di ba na malang natitulan sa kaya pakasisingan ako ikakalayama amada ka lang yung buntang tatasok diyan ako ba niya nabis ka kung sama nito, natubong niyo ginuli ko mga mga tipiya. Natulong ako yung natura di ka nagawin na ikanisip pa yan sa dahadyo. Na, benar-benar kumulong na tayo, kuling ko yun tayo. Nabata na sa sanay, sumubulin na tayo. At tingala niya ako man sila rumang, ako na yung asawat yan. Nabata sa sanay, distribuli yun. Tama, ginaman na yun, tapi yan Pilipinas na pangabubili na bubili. Kupal. Para makambupay na hubir na, yung sana sa katiluan na ay 3 bilyon. Yung sana na diyan kaya gobyerno na kita nila perumataron na niya wasiran. Umanisa na kuning gawin ang yung tabuka sa punta ikan na pintu Rasul sallallahu alaihi wasallam at diyan na inkamat isa wa fi yadi ahadikum fasilatun فإن استطاع أن يغرسها قبل أن تقوم الساعة فليغرسها. أيما لم يمنع وأنا قاقبتا ويسرقنا. Karuni wa. Wala kakakaptan isarkano atong mutasidli. Dahil pananawag subang kita bangkit na dunia. Napitano na di. Awat tingin o kagagang ka sadap na makabang kita sa dunia na mapamulang kau to na pamulang kanunuto. Kau to. Kaya man niya napitano na di. Api ang sumasagot sa barko. Api kala problema ka. Napangulang ka. Api ito ka matatapo. Nandito na nagsisukal yan niya. Api niya ka umalis na kulyo di. Kaya man niya na handa ka yan ka. Kaya man umarata si Siga sa Rabanuy. Kanya ko lang sila sinumpa na tiga uban na isa niyo sa kahigda kas kami ang gusto mga taon na gusto kami siya rin. Tumula kami siya sa pangumulan. Natulog-tulog lang niya ka daw ka na ayaman na niya ka pang-ispila sa mga taon. Karo. Ipili yung tarubos na ngayon ko wala gimar ka na niya ka daw. At pikiran niyo na isa ba sa makasabortang na inisumpat niya sa mga patuloy yan apakapko sa tarong niya.
Ano po yung sikreto? Kasi matatago sa tulad di ba na Quran, sa surah Nuh, kundi anak kanoy. Itu Allah. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Itu mga katakan wa Allah, palulukan lang. Palulukan ko tuhon niyo ka, wala niyang gulolo niyo sa napalilala ko sa kano. يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. Kasusulangit na sugo niya sa pagkauran niyan pagkanusalin. Pagkauran niyan sa magulo. Nagyan ko tauran na kisa ipon ro na pagtugumpiya sa mga ito. Ay mato na mura ng tanong na pangalan. Gusto? Alina, umana ko kumayip sa Marawi, na dundong na dimutapang ro na yung miyura sa intino, sa ranaw, sa nilupa, Allah Akbar. Na miya doon sa oras sa Panginoon, na yung manamiyuran na bumbur. Okay. Masya Allah, kung pala na pangalan niya, nanatigin na, يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. Pagkuran na kurakan, mahuran na malinaw, kuran na baraka, ay pitugumpiya liwatin Allah. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ. Na, uyan Allah, na pagkadakadakulan niyan, so biglas yan ang mga takot-tulo. So Allah na di-promise, na so Allah na wala وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ. Napakadakadakan ng Allah Ta'ala sa mga patamu-tamuhan niyo na gusto mga buotan niyo, napakadakadakan po Allah. Sama na yung mga ito na napakadakadakan yan eh. Kadakadakan po naman ito ako kanumaya din mga tutuna. Alright. Na ito na iba na niya saro na di matusok ang iyong yuntan. At yung sulipigan niya na punduwi na di pa kadhuwi na di pa at yung baleba ko ito. Nakadakadakan tanong eh. Ay naman yan. So dipikir niya pa matigil na gusto ka naman yan na papakarumang ko sa na nakamarang nakakita yan. Natigil na huwag na peso kampiran na yan. Lalo pa natigil na may kumaragunang yan yung napakaparumang ko sa na sa radyo maglipat daw. Natigil na huwag nasudyubi na pa nagyasugat ang bubur. Nato na, at yung tuloy-duwi na niya. Di pa ka-duwi. Di ba tanong pa ka na kaliman to? Kaya sandulso ka pa ka tanong. Okay, now, tubat tanong ko ang nakapitero yan. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ. Pagkadakan Allah, sarang tubat tanong ko Allah. Dan pagkadakan niya kalusong biglas yan ang mga tamo. Dan pagkadakan niya kalusong biglas yan ang mga wata, mga tibia. At ano mga dato. Yung pagkabuburo sa mga dato. Mga watak bubuli ang mga ulama, mga watak kung bubuli mga kawasa, mga layudo. Kaya ito na, hindi lang kawasa na layudo niya. Na, doon sama nito, na promise niya yung Allah. Ito na ito na promise yan. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Nabulungan po ng Allah Ta'ala sa mga asin doon. Upul man diyan na tao na mga kosa asin doon na likusa. Tawa na sila niya, nag-5 milyon na doon. Gusto? Nabugang ka niya sa mga law sa inyo. Kaya marami yan, nasa ko na tubad tanong ko Allah. Nantay tumigo sa mga tubad, inshallah. Gano'n na yun yan. Inshallah. Kaya marami yan na yung kanto na tuloy ng tanong ko Allah sa tanong makapakalagay sa baroy. Inshallah. Na, nagtubad tanong ko Allah, katuliman tanong, malakong tanong niya siya. At kaya sa mga alim na niya siya, nakong tanong niya siya. Na, alam mo ito, napagulunan ko saan kaya mga puluhan niya kalwitan nagyan ko ito kapsila kataro ko. Kaya man yan na inumalang lagot niya kapag utila niya sugat ang ilakal ka na makasira kang buwan. At higilay mo pulungayin at ibang nakanahulungan nga para may isa-isa kung doon makukuha ilakal. Pag yun naman, yung futuro kapipigilan yan sa masakit ng kutagumbor. Okay na mas masakit sa magpugulo kung kuwanta alam dito ang kasagatas yan. Gusto mo yan? At yung kutagumbor na yataman, nahuda ka masugat na miyaka. Tulad yung mga tuloy na suwa ka, miyaka pangimal ka. Na yung kutang dito na tarong niniguro na puswa ka. Yan doon sumupag yan. Okay na sa magpugulo kung kuwanta di ka kapipita ini na diyan ang katawan ikuha na kung sa gatas sa tama sa kulto niya na lumaban. Allahu Akbar. Kusama na ayaw gusto tanong
na benar-benar tanong sa sirakan tanong na sumali ko tanong ko Allah. Sa kunayong tanong itong punggulong na sa berita ng punggalawa, sirakan tanong sa punggalawa ng tanong kapakasumpay tanong. Na sumang gusto kung ganisa ng tanong, kakaptitan mo. Kung ganisa ng kapniya sa kapniya, igilaan niya mga apangan ng kanya na may ilan sa kapniya na puntay na umos na ewan niya, nalaman ko pangan ng kanya, nalugan niya ng kapniya. Sabab sa kay Yesu Rasul, nagipang dunia ng mga sahabat, aliyang nakasalan niyang gula-ula. At yung utos sa katawa mama, aliyang ni sa inuman niyang kaputay din, na di ganun pa niya sa inuman niyan, na niyang ni susiringan niyan, na doon niyan mapakataros sa kariyan, karoon niya doon binibigay. Na niyang nikman susiringan niyan, na sira na talo na doon na niya kayo nung na parasiran niya matay. So ay ni pamatayiran na sa pagpuguruhiran si Kupiran. Na suwaso na pito niyan, Allahu fi auni al-'abd ma dama al-'abd fi auni akhihi. Sa ating sa tao ay pagkupilihan sa karunan na tamang sakit kupilihan nung naipagkupilihan magbuo Allah Ta'ala sa kanya. Na oras sa iyong lawan-lawan darkihan, ramunan niyo ay akip kupilihan niyo kung ayaman niyan na makabudula sa lakalian sa isang kayang masa, kapkulugin niyo sa mga pambulihan niyo sa mga surasun na pituro yan. Kuda niyo sa ninyo kapakasul po naraka. So, datar po ba, so may ito, nasa kamasapangan ng kanalibay niyo. Asan ka niyo, nalabaluit na po tayo, aron niyo sa kung naraka dyan. Na marubay akong mga pagaling ko, sabay ko, kaya baka oras tanong, na biyatari ba ni Mansur Toluhur, nakatawa na akong na, hindi ako sa kanula, nakatawa ko na, din na tiyora tutukan. Aki ang bubuli man ito sa mga kabilantan. Yan pikir tanong guguro ko tanong kapakabalingan tanong sa marawin. Tangin ba kapaguna tanong balingan ko Allah. Nagumanisa, naguguro ko tanong Mr. Buliudi. Natakin iba kaya mo na mana guguro ko tanong. So para ba mo? So para ba mo Allah? Na pagkoriyan akong si na tutukaw na kanong. So mga piliw, matatawag si mga damadar pa. Napakalangkapan yung kinanaat sa buong programa tanong, programa at yan kay Ulama National Solidarity Conference. Ayaman na yan na mabigyan mo sa mga ulama tanong, pagulo na akong silan, at pinipit na niya yung galangan mga IDPs. Niya ka tungalin, apun si Saranao o piyaging tignan sa kay Lanao del Sur, o din Lanao del Norte, kapag tungo siya tanong siya ng kanan matanong, so kipapantang tanong wala. Paadun su Allah kung talay makasun sa kaproblema tanong. Pauyong su Allah, nasama na yan, nasuwara ko ng gobyerno, na marami talo din sa kapakabalik tanong sa iyo. Inshallah. Marami talo din sa kapakabalik tanong sa iyo. Amay mo isnin, uyong su Allah, na kumplito din ang palakaan ng Mindanao State University. Na ayaw pa katarun dugro na pagkauma, at yung ngayon ko na iba na mga natutanong, kaya pugulalan nila ng napakot marawi, na sumang tatanong na ilahaman sila ng Allah. Sa ayaw ko na iba na may tarong suligat nilo ay sa diyang kaya. Ino dino, asiran na ato na iba na amay ka, tumarong sila na kanabakiran ito, kilang, kasi Allah ko tayo na pinturo yan, sa Quran. Aswatigin so kapakin ditirahi sa maliwanag nagira natin na isusuburan mo Allah Ta'ala sa ketiruan na way dyan ako nisilmi pandaklaha may kapulusun pumantag ako kalilitan na roko na mambu kaya kabayawan ba na sukalilitan ng mga inipin na mambu kabayaw gobyerno na sukalilitan ng mga inipin sabi rin pagkuhin ako noon sa silang nakang sa kano lahon sisi ngarang adyan kaya tadawang ng Islami ayaw ba na yan na may sponsor sa diyan kay ato na iba na kalilimutin na pupunalamatan sila ng mga ulamatan pupunalamatan sila Philippine National Police pupunalamatan sila po Philippine Army yaring po sa Philippine diyan kay tadawang ng Islami sasarapin sila diyan kay municipal government kapagula din ng kota pagarihan si Honorable Mayor Ilyas Ali, Agustin Lupayan, Agustin Makasali, Bukupayan, Bukupayan, so mga konsyal yan,
Bago sa mga barangay natin sa dyan kahi, niyan na, sasabot na niya na siya kapakamay mayor, nasabab sa dyan putuwa, kapaka awil ang kalilan sa kay, ano ba na yung kapipirma mintiyo, sama sa kawiran baka mo, naguso, kay ipatayan sa dyan kaya kaptatagutaro sa dyan ka municipalita ko rin. Ay mga kamugulang bisita yan, niya ka, tuloy si, na anay ka 50 dito. Kaya man yan, na malakal tanong sila. Pakapira silang takot na malakal bisita ni bisita. Maamo to na pala na tunalaman tayo sa karulangon na tuloy tanong ko ang ating tanong ko. Puruman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dahil sa kabarakat, nagwipon ni Mando na sabi sa manggan auras na pakakaswitan ng Allah Ta'ala si mga walay tanong, mga ingatino na ayamala na kabagakan tanong sa kabarakat na bigay. Amin ya Rabbal Alamin. Rabbana taqabbal minna du'a'ana innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana إنا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا الله تولنا بركة أتريما أنك سطعني يمي سنتر سبب تريما أنك كفعني مع نبي وسمع رسول. يا الله نبتماننا بركة أجيب كي أميام بلولا Akia sanaat o babay mama natamang kumang watani na gumiyakong basay sa mga inudani na sabab kung kaya sakitir kami na baluyang kami apakaw ang kasama piya kuriyanay. Ya Allah, sabihin ka kami suilani sa sobrang sa kapiyay kami. Nagusabihin ka kami, sumiyang adar kami, mga pagtamu-tamukang isumbay ka kami sa sobrang sa kapya. Nagusabihin ka kami sa mga niyawa niyang ada ko mga tao kaya dahil sa tumanay sa kanyang bulawla. Nasabihin ko sa watayan, pagarinyan, balasgiyan, mga ranir ka, Ya Allah, subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, tunanir ka, at yung kay ay udabaloy, asiran sa mga uripon ka, siya kawirang suki karagunan ang makapupuan sa marawi. Ang mga pagaliran si bubang sa uso parate. Na po nilander ka diyang kay Ilgania Baloy na makain kaon so kabaraka kupito lapis sa langit. Na gusto kabaraka kupito lapis sa lupa. Na pakadakuling kain dahi sa kamapiaan ada dito tabangan yan. Ama para muno kamapantagan ng pagtao na usog sa libong lupa. Tunay na kaya Allah. At yung kayagan, nasabag ko kaya pangrawairan si kumarang kamalibres o kargun no kapakatarusunan kay abadaklataw na tunay na kabalasing kakirang dunia na yabalanasi sa akirat. Sa pakadaang kasayday sa mga rog na matatamuon na gusto mga pagpaniba matatamuon. Ya Allah, Pagkala na merka, asunang manodi makasisaling gugupa, si mukapasuporta ko na wano niya ka, tugalin ko yun yan, na tumani na merka, Ya Allah, amakaw na silang sumundi ko surga ka. So mga lakiran ni gagaw, so mga lakiran ni sambatan, so sundisiyat kiran ko gagawin daw, na gusto mawin granakal, na tumani na merka, Ya Allah, pakalwagin kasiran, Nago, tapi yung kasirang si kumaulit ko ng kapagkalubayan ka. Ya Allah, kung nananil ka, sulat ba ko mga umurani na makatagumpiya kami ron. Sulat ba ko mga umurani na bumay ka kami na makatagumpiya kami na gusto mga panilay na gusto mga buwatanan. Ya Allah, kung nananil ka, asok kaya pasangir kami na likon pa ka sagad sa mga tati. So kaya pa ka panas o sabayan ko sa wala ng kami na pakadaan ko ito na limon pa kasagara sa mga buwatanan. Ya Allah, tamanang kasayarin
saya pakatalundugang kasaya na sulat dito tabanan niya ng kamatian. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.